good morning friends. Good day to everyone. For today we are going to make coriander salad. Ayan. It's good for the diet also. So let's do it. Friends, we need coriander. This one. We have to steam this. Ayan. Steam. Balot natin siya sa aluminum foil. And we are going to steam our coriander. Ayan. So, babalatan po natin. Coriander po to. So, hindi ko alam po ano po sa Tagalog. Ito po itsura niya. Oh. Tsaka, yung kulay niya ube. So, this is now our coriander. Friends, this is now our coriander. Masarap siya. Para siyang sweet potato. Hihiwain po natin yan ng ganito kalaki. Let's do it. Ayan. So this is it. Yeah. So friends, this is our steamed sliced cubes coriander. And then we also need steamed cauliflower. And I prepare here some sauce. I put here mustard, lemon, and garlic powder. So, ito yung ating ingredients for coriander salad. And friends, we are going to cut feta cheese. Ayan. See? German cheese white cubes to put in our coriander salad. This and cut it like this. Preparations. We are going now to do the toppings. So we need our grilled coriander. Okay. This is it. And our steamed cauliflower. Broccoli.
So friends, syempre, kakainin na po natin to. Ayan. Titikman na natin ang ating salad. Ang sarap ng coriander. Para siyang lasang sweet potatoes. Matamis po siya. At ito ang ating broccoli steam. Cheese. Masarap. Masarap po. Kain po. Good for the diet. Ito po yung breakfast namin ngayon. At saka yung sauce. Yung sauce, medyo maasim na lasang mustard. Alam niyo na yung lasa ng mustard, parang kakaiba. Tapos may olive oil din, kaya medyo matamis. Ganun lang po kadali gawin at napaka-healthy. So, mabubusog po tayo sa healthy food ng hindi tayo kumakain ng maraming taba. Kaya, uubusin ko ito lahat para hindi ako mag-cravings ng junk foods. Ayan. Ito yung mga nagpapapayat sa akin mga salad. Yung diet mo namin, high protein, less carbs. Ayan. At saka exercise din pag may time. So, friends, meron po tayong gustong i-shoutout ngayon. Si Kuya Jorami Magalso. So, ito po siya. Nag-PM po siya sa akin na nanonood po siya ng vlog ko. At sabi ko, sige po kuya, i-shoutout po kita sa next na vlog ko. Ayan. So, shoutout ng bonggang-bongga po sa'yo, Kuya Jorami Magalso. Ako po'y natutuwa kapag may mga organic friends ako na nanonood ng aking mga video. Hindi lang mga kapwa YouTuber ko yung mga nanonood. May mga non-YouTuber din po na mga subscribers sa akin na nanonood at natutuwa ako kapag sinasabi nila sa akin na isa po ako sa mga subscribers nyo. Nakakataba po ng puso, nakaka-touch kasi hindi po sayang yung pagbablog ko. May nanonood. Kumbaga nagugustuhan din nila kung ano yung mga content o yung mga ina-upload ko dito sa channel ko. Sa channel ko po, ang gusto kong makita nyo yung true to life story ko. Kung papaano ako. Kasi, okay, yung mga ina-upload natin, pwede nating i-edit yan. Pero yung mga ganap, mahirap din i-edit yon. Kasi, by time, malalaman din naman yun ng mga viewers kung scripted lahat yung mga content mo. Kasi, kung hindi consistent yung content, alam na ano lang yun. Alam na hindi ikaw yon or hindi yun ang totoong buhay mo or whatever, na hindi sa'yo yung content na ginaya mo lang or whatever na gusto nilang i-content. Ayun. So, yung content ko po, it's all about me. Kung ano yung buhay OFW, kung ano yung mga na-experience ko. Ayan. So, daily vlogs, traveling, cooking.
Mas madali kasing gawin yun, hindi ko na kailangang mag-script. Minsan, ayan, nakikita nyo bagong gising, nakaharap ako sa camera, nagbablog ako. Minsan nakaayos, nasa work. Yun po yung normal na daily vlogs talaga. Hindi kailangan na araw-araw maganda sa camera. Yung ganon, yung gusto kong makita nyo kung ano yung totoong buhay ko para kung ano lang yung available na content ang mai-upload ko, hindi na ako mahirapan mag-isip ng mga content na magugustuhan ng mga viewers ko. Alam niyo na, pagka Jeline, kung ano yung mga ginagawa ko, yun na lang yung i-content ko. So, sinishare ko lang po sa inyo para magka-idea din po kayo kung ano yung buhay bilang isang OFW. Ayan, sa pag-travel din, sa work, sa lahat. Yun. Thank you for watching at shout out ng bonggang-bongga po, Jorami Magalso. Maraming salamat po sa iyo. Talaga pong nakakataba po kayo ng puso. At sa lahat po ng mga nanonood, thank you po for not skipping the ads. Yun po talaga yung kasiyahan na ng mga vlogger, yung hindi nyo po i-skip yung ads nila kasi malaking tulong na po yun sa mga revenues namin. Ayun. Ayan. So, thank you so much po sa lahat. Bye bye. See you next time. Mwah.